Good morning po mga kababayan. John BGTV po, pabalik ulit sa inyo. At mayroon tayong tanggap ngayon, isang TV. Pinsonic po yung kanyang tatak. 30 inches. LED television na nakalagay doon. Tapos, ang complaint po sa atin, wala pong walang busis. Yan po ang area ng audio niya. Ngayon, yan po tayo. Chine-check natin ngayon. Yan siya. Yan yung area ng audio, ang IC na maliit. Yan. Tsaka may mga capacitor po siya. Ang gagawin po natin, kasi ang complaint po walang audio, ano po natin, i-try natin kung magagawa ba natin. Pag hindi, di wala tayong magawa. Ayan, check natin. Tingnan natin kung nag-cracking yung yung speaker. Pero parang mahina ang cracking ng speaker. Pero okay na rin, at least may cracking siya na narinig tayo. Ayan. Kaya ang gagawin natin, physical check. Titingnan natin kung ano ang mga nangyari, bakit wala siyang boses. Yan ang gagawin natin. Ayan, sinolda natin yung nasa ilalim. Try ko sinolda yung ng speaker, tapos yung mga kapasitor na nakapalibot. Yan, nauga-uga natin mga kapasitor. Tingnan natin. Siyempre, gamit tayo ng mahiwagang linti o kaya magnifying glass. Yan siya. Tinignan ko yung kapasitor. Lahat ng mga nakapalibot na kapasitor. Kaya try natin tawag dito. I-check. Ayan. Yan siya. Try natin. Check. Analyze tayo. Maliliit kasi yung pyesa na nandyan. 30. Tsaka yung IC ay nakadikit na sa kasi sa PCB niya. Ayan sa kabayan, tinry natin na tanggalin lahat at yung plano natin dyan ay i-hot air natin o kaya gagamit tayo ng heat gun para i-try natin na painitan yung yung pinaka IC nya. Titingnan natin kung madalas sa kasi kung minsan lumalabas yung boses, minsan naman hindi. Unang starting mo lumalabas siya. Ngayon check natin, titingnan natin kung ano talagang pwede natin magawa.
target natin mapalabas yung boses o ang sounds, kasi wala sa sounds eh. Gamit tayo ng heat gun, tapos naka 350 tayo. Yung tamang-tama lang na buhay na yung yung tawag dito, yung mga tingga doon sa paa niya. Ayan, ilalagyan natin ng soldering paste. Ayan, kaya wala akong pang yung injection Ayan siya, nilalagyan natin. Ayan ang gamit natin. Uy, nalaglag pa. Tinignan ko sa sa magnifying kung hanggang saan yung pwedeng initin natin. Ayan. Ayan siya. Hindi kita. Ayan. Try natin initin. Kung kaya natin siyang, baka mga lost contact lang. Kasi kung minsan lumalabas, kung minsan hindi. Ayan, suspect ko dyan. Tayo po ito. Kung nasa IC, baka mamaya may problema ng IC. Dyan, yung suspect natin. Yung pangalawa, ay tatlo. Una, sa IC. Yung mga kapasitor niya. Kulang lang sa patapos ng kapasitor, o kaya naglo-loss siya. Pangalawa, ang hindi natin dyan, yung mga kapasitor niya. Yung pangatlo nating gagawin, yung sa speaker. Baka mamaya ang speaker yan, lutong na rin doon ng hinang. Kaya ang gagawin natin, ihinang din yun. Pero inuna ko yung doon sa sa IC. Para diretso-diretso yung natin. Yung paggawa natin doon sa Ayan. Nahinang na natin. Siyempre, konting lagay ng dyan. Ng soldering yun sa niyan. Transistor. Yung mga nakikita ko nga parang kailangan ihinang ang palibot nun. Nihinang natin. Siyempre, kahit na hindi sa busis yan, nakita natin dapat hinang natin. Ayan ang kapasitor. Try natin din hihinangin. Kailangan din yan i-check ang kapasitor kung talagang okay pa siya. Ayan, tinanggal natin. Siyempre, lilinisin natin yung paa niya, yung butas. Para pag nilagyan natin ulit mamaya, hindi tayo mahirapan. Ayan. Ayan siya. Kailang yung panghigop natin. Parang hindi niya kaya higupin lahat. Ayan. Ayan siya. Ayan. Dandahan ka lang niya kabayan. Kasi kung minsan nababakbak. Kaya dapat ayan ang kapasitor. Tanggal natin isa pa. I-check natin ngayon sa may tester tayo na. Ayan, yung tester na yan. Yan yung nag-check ng kapasitor. Kung ang microfarad niya ba, okay pa o hindi na. Yan, nasa kapasitor tayo na
Dati nahihirapan ako kasi wala akong tester na ganyan. Kaya hindi ko alam kung buo pa yung kapasitor o ano pa. Yan, tinisting natin. Negative sa negative at saka sa positive. Baliktad din natin. Ayan yung labas. Okay pa. Kahit sumobra siya pero hindi naman ganun kalaki. Kaya naisip ko buo yung kapasitor. Ayan. Check natin yan lahat. Yan. May stock tayo. May mga stock tayo dyan. Yan. May mga kapasitor tayo ng mga bago. Nakalagay sa ano. Ilang halo-halo yan. May malaki, may maliit na yung lagay ko dyan. Basta mga bago dyan ko nilalagay. Kabayan, habang yan, naghahanap tayo, promote tayo ng ating channel, John VGTV po kabayan. Pag napadaan lang kayo sa ating channel at hindi pa nakasubscribe, please subscribe po sa ating channel at pakihit na rin po ng notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong video nating i-upload sa ating channel. Salamat po kabayan. Yan po siguro sa mga expert kasi maging ako po nag-aaral pa rin po dyan sa pagre-repair. Step by step lang. Pagkatapos ng isa, sa isa na naman ng ano natin. Ayan. Kapasitor po yan, yung ano natin yan. Kapasitor. Basta yung mga nakapalibot ng kapasitor, inano natin dyan. Pinalitan natin ng bagong kapasitor. Tinry natin kung uubra. Yung last kasi natin gagawin dyan pagka hindi pa rin siya gumana sa kapasitor. Kasi kung minsan okay naman yung mga kapasitor na ano. Tapos pag dating sa voltahe ay nag-iiba na yung ano niya. Nagbabago pag may supply na siya. Yan. Kaya kung minsan, kahit na minsan nakita ko parang okay pa yung kapasitor, pinapalitan ko na siya para at least sigurado tayo. At yung mga nakapalibot ng kapasitor, kahit na yung sa backlight na kapasitor, pinalitan ko na rin yan dyan. Yan. Ano tayo? Yan. Try natin na maano siya. Okay pa yung kapasitor niya. Ang iba binalik ko. Kasi nakita ko parang normal naman yung ano niya. Hindi naman ganun kalayo. Yan. Yan siya. Salamat pala sa mga nag-subscribe sa ating channel. Naabot na tayo ngayon ng mga 200 plus. Dati nasa 60 lang yung subscriber natin. Ngayon dumadami na. Yan. Basta ang ginagawa ko lang kabayan kung anong natatanggap ko. Yan ang ina-upload ko sa YouTube o kaya sa ating channel. Mayroon din minsan mga electric fan. Yan, ang ginano natin yan. Binabalik natin yung ibang kapasitor. Tsaka yung iba, pinapalitan natin. Yung mga nakapalibot dyan, pati yung sa mga backlight, yun pinalitan ko na rin yan dyan. Kasi tingin ko hindi natatagal yung kapasitor na ano sa backlight. Kaya pinalitan na rin natin. Yan, sa mga nag-uumpisa pa lang siguro sa pagre-repair. At least ito may clue kayo kung paano nyo i-repair, lalo na parehas ang brand, parehas yung inches niya. Pinsonic po ito kabayan, at saka 30 inches yung ano niya. 30 inches yung laki niya o kaya sukat. Yan. Lalagyan natin ng mga tingga. Siyempre, hinang-hinang tayo.
pati yung IC, ilalagyan natin ng tingga dyan. Kahit na ininit natin yon, nilagyan pa rin natin ng tingga. Yan. Yung ginagawa natin. Sa IC po yung kabayan. Yung mga nakapalibot ng mga piyesa din doon na nakapalibot ng mga maliliit. Ininit din natin dyan. Nilagyan ng mga pagkaya pang lagyan ng tingga. Yan yung mga yan dyan. Malapit sa speaker. Yung socket ng speaker dyan. Yan ang ginagawa natin. Sayang po yun ng natin. May mga video ako doon about sa amplifier doon sa isa kong cellphone. Yung iPhone natin kasi po na bumigay yung screen. Tapos dadalhin natin yan sa paggawaan. Basta ka natin mai-upload yung mga video doon na na doon. Naka-stack sa ating cellphone doon. Ngayon, ito po yung ating tanggap. Ang gamit po natin, yung isa nating extra cellphone. Ayan. Inihinang ko po yung mga paa ng ng maliban sa ininit natin, nilagyan pa natin tingga ulit. Tapos, ayan, tinatanggalan natin. Ayan, sa mga sa mga maliliit na mga pyesa, mga kapasitor. Ayan, yung mga nakapalibot doon sa IC. Inihinang natin. Pati nga po yung dyan sa area ng sa backlight. Hinihinang na rin natin dyan. Basta kayang hinangin, hinihinang natin. Ingat lang tayo na wala ang short. Kaya nagagamit tayo ng magnifying glass. Yan. Siyempre yung sobra tanggalin. Okay, yung mga lumang tingga. Tsaka kailangan ingat tayo na walang short para imbis na magawa minsan masisira. Gamit tayo ng pang plies, pang ipit. Yan kabayan, ginagawa natin, siguro kita naman sa camera. Hinihinang natin yung mga piyesang nakapalibot. Pati yung sa supply sa backlight. Inano ko na rin yan para sigurado tayo. Yung mga maliliit na piyesa. Yan. Tapos, siyempre, ang ginagawa natin, linis. Yan, kiss-kiss para walang short. Mga maliliit na mga talsik ng ng soldering iron o kaya mga tingga na mga maliliit. Yan, yung mga lead. Yung isang board na yan, na pang ko yan, pang talagang nilalagay ko sa gitna, sa ilalim yan para pag nagamit ako ng heat gun, hindi abot doon sa plastic na sa Ayan, pati yung input ng audio tsaka video, hininang na rin natin. Kasama na yan sa lahat. Hihinangin. Basta makita natin medyo kailangan na ng dagdag ng tingga, nilalagyan natin. Ayan. Try natin ngayon kung gagana na siya. Ayan. Okay na. Tapos, siyempre, dyan, nagkamali pa ako dyan ng lagay, nagbaliktad. Hindi ko nakita yung tanda. Ayan, paglagay ko dyan. Kaya, ingat kabayan, pagka naglalagay tayo ng mga ganyan, lalo na walang tawag dito, marking. Buti na lang kaya napansin ko kagad. Pero na-on ko na siya, nakita ko na parang ayaw gumana ng ng screen. Nag-check ulit ako, tinignan ko kung may okay pa. Hindi lumabas yung tao. Yung pala dyan ang problema. Yan.
Wala kasi yung marking. Basta nilagay ko lang, hindi ko na pinapansin yung ano. Yan, tinisting natin. Yan. Takang ko ngayon. Yan, check. Sabi ko ba't wala ang tao? Anong nangyari? Ayan, sinaksak ulit. Tinesting. Ayan, ano natin yung ano dyan, antenna. Patay muna natin ito. Ayan na siya. Tingnan natin. Naginang tayo kabayan doon sa IC niya. Ginamitan pa nga natin ng heat gun para pati yung mga maliliit na pyesa ma-i-align doon o kaya magkaroon buhay yung ano niya, mga hinang niya. Yan, pinindot natin. Tiningnan. Ayan, gumana. Backlight niya gumana na. Ngayon, titingnan natin kung ano nang mangyayari. Pero wala pa rin busis dyan. Ano ko nga, wala pa rin busis. Kaya sinilip ko, baka mamaya hindi pala gumagana yung ano. Ayan. Ayan, na blue siya. Ibig sabihin, walang ano. Hindi gumagana yung ano niya, yun na. Sinit ko na sa ano niya, sa input kung anong nilagyan. Ayan, nilagay natin sa EB1. Ayan na siya ngayon. Ayan, gumana na. Nandiyan na, ano na siya. Ayan. Pero wala pa rin busis. Ang target natin ay busis. Kaya naghinang na tayo. Nag-check ng mga kapasitor. Yan ang gagawin natin. Madali lang ito. Pero ang ano nito, tumagal lang dahil sa pyesa minsan na hinahanap natin wala. Ayan. Tingnan natin. Ayan, gumagana naman pero walang busis. Ayan, masilip natin, may picture. Check na naman tayo. Ayan, tinignan natin. Nakalagay doon. Hindi ko mabasa. Ayan. Tinignan ko bakit wala pa rin busis hanggang ngayon. Ayan siya. Adjust pa natin dyan yung mga ano niya, setting niya sa busis. Ayan, nag-scan pa. Na-adjust natin yung sa busis dyan. Ayan. Ayan, nagtaka-taka tayo. Ba't wala talaga? Kaya nagduda na ako. Sabi ko kung hindi IC, i-check ulit yung ano niya, yung doon sa speaker niya. Ayan. Pero yung target ko talaga doon sa ano, ang target ko doon sa ano niya, sa surround, tapos yung adjust niya sa mga ano tawag dito, yung user. Nakita mo naman dyan yung mga ano ng picture ay ng busis. Setting niya. Yan, no signal lang nakalagay doon. Ayan na ngayon.
Pinatay natin yung una, tapos tiningnan natin ulit. Kasi sa starting ng ano dyan, TV Plus, malakas yung boses niyan. Yan, ikabit natin. Pero wala pa rin tayong ano dyan. Mayroon time na ano siya, lumulusot ang boses, pero patay agad siya. Kaya sabi ko baka mga kapasitor ang problema. Isip-isip, siyempre tinitingnan natin gamit tayo tester kung bakit. Tiningnan natin ang mga supply, nag-check tayo ng mga supply, pero normal naman. May supply naman siya, may naano tayo dyan na ano mga 5 volts, may mga 12 volts. Nasukat tayo, kailang di natin napakita yung ating tester. Nawili tayo, naging seryoso tayo sa troubleshooting. Yan, wala pa rin. Wala. Anti-spread natin, lalagay lang yan sa ground kasi konektado naman yan. Doon sa mga may bakal-bakal, nasa ground, yan. Tapos sukat ka, may makita kang mga supply. Yan, nag-isip ulit tayo. Talagang step by step tayo na check ng ginagawa natin. Sabi ko parang magpalit ako ng IC. Yung nasa isip ko. Yan, ngayon inaano natin muna, tinitingnan, na-analyze kung bakit wala pa boses. Mayroon ng picture pero wala pa rin boses. Check muna tayo, tingin-tingin. Yan, nawala. Tingnan natin kung anong mangyari. Hinayaan ko muna siya kasi kung minsan magulat ka, lumulusot ang boses tapos biglang patay. Yan, tinignan ko tayo yung mga connection ng tanggal ulit. Ganun lang naman, tanggal kabit testing para lang ma-identify natin kung saan talagang sira. Pag tumutunog yung yung pag pumapasok yung signal sa speaker o kaya magkaroon ng boses, umiinit yung niya, IC. Kaya ang suspect ko baka IC ang problema. Pero pagka IC, dapat wala siyang boses o kaya walang yung abnormal yung mga supply niya na nakapalibot sa kanya. Ayan, wala naman akong kay tama naman yung mga niya. Tama naman yung supply niya. Kaya ang pinag-ano ko dyan, maaari sa wire o kaya sa speaker niya ang problema. Yan na ngayon, kabayan. Tignan natin, yan. Siguro ano na natin dyan minsan. Inano natin, pinalitan na natin yung mga kapasitor niya. Ayan. Nagpalit tayo ng kapasitor. Yung mga nakapalibot na yan, pinalitan ko. Tapos, minsan lumalabas, minsan hindi naman. Yan. Tapos, ang ginawa natin dyan, tinry ko pa ngayon i-direct doon sa pinakapaan ng IC o kaya yung mga resistor na yon. Tinry ko kung gagana siya. Ganon din siya. Wala pa rin boses ng natin. Pero
Pero na-testing natin yung kabayan yung ano, yung pinaka ano niya, pinaka headset niya o kaya yung para sa ano, sa headset ay ano siya, mayroon siyang boses, clear yung boses niya. Kaya nagbalak na lang ako na pwede na siguro to ano, lagyan ng speaker para diyan na lang magkukuha ng boses. Yan o, tinitingnan ko pa rin. Sabi ko bakit kaya wala pa rin. Mayroon naman mga supply. Ano kaya nangyari? Kasi kung sira ang IC, dapat abnormal yung supply nandun nakapalibot. Kaya ginawa natin, tiningnan natin ulit, chinek. Yan. Tinry natin magkaroon ng boses siya. Yan, ginamitan natin ng headset. Chinek natin yung sa earphone niya doon kung gumagana. Yan, sinalpakan natin. Yan, chinek natin. Okay naman. Yan, okay naman siya. Gumagana. Normal naman yung ano niya. Kaya ang sabi ko, ibig sabihin wala sira doon sa pinaka ano niya. Kasi kompleto naman siya. Sa audio out niya walang sira. Nagano tayo ngayon, nagduda na baka ang pinaka problema doon sa speaker niya. Yan. Kasi nahinang na natin yan, naayos na natin. Mga kapasitor na nakapalibot. Pinalitan natin, kahit nga hindi natin trabaho doon sa kabila, pinalitan pa rin natin yung sa may backlight niya. Kasi yung complaint lang yun. Pero dahil sa ginagawa na natin, pinalitan na rin natin. Medyo pabigay na rin kasi. Yan, pinatay natin. Tapos, ang ginawa natin ay nag-analyze pa ako dyan bakit wala. Mayroon naman doon sa error ano niya. Kaya ang isa sa mga suspect na ginawa ko sa speaker niya, tinignan ko sa speaker, baka mamaya palyado na. Hindi ako nagduda kasi kung minsan paglabas ng boses, lalo na pag na tanggal mo sa saksakan tapos napahinga mo siya ng mga 1 oras, lumalabas yung boses, pumapasok doon sa speaker. Kaya hindi ako nagduda rin doon sa speaker kasi sabi ko gumagana naman. Yan, sinaksak natin ulit. Yan na siya. May marinig ka na dyan ano. May marinig ka na boses. Yan na siya. Yan na kabayan. Promote tayo ulit ang channel natin, kabayan. Hindi pa po kayo naka-subscribe, subscribe na po kayo. Kung napadaan lang kayo. At pakihit ng notification kabayan para lagi kayong makaka-receive ng mga bagong video natin na ina-upload. Salamat kabayan. Yan pong pangalan ng ating channel. Siguro may naririnig na kayo ng mga boses. Ayan. Pakipalo po kabayan. Ayan po. Yan lang problema niya kabayan. Yung sa ano niya. Sa doon. Naginang tayo. Tapos nang chinik natin yung sa ano niya. Ay may busis naman siya. Tapos
isa pa sa mga sira niya, yung speaker, garalgal yung tunog nung nagkaroon ng busis. Yan, maano na natin, may busis na yan. Naririnig na natin siguro yung busis. Kaya okay lang naman yan. Paki-like na rin kabayan, share, comment po para malaman din natin kung hanggang saan nakarating ating video. Salamat po kabayan sa walang sawang pagsubaybay sa ating channel, panonood. Thank you po sa mga nag-subscribe. Yan na po yan yung ano natin ginawa. Kaya masabi ko po okay na yan yung ano natin ginawa. Tumutunog na siya. Okay na yung ano niya. Yan. Okay na yung busis. Pera na naman ito. Kaya ayan, maririnig na natin yung boses dyan. Meron na siya boses. Kaya maya maya sasarado na, tapos i-deliver na natin sa may-ari. Nakuha natin kabayan. Ako kasi nag-step by step ako para at least paano tayo magkakaroon tayo ng idea kung paano natin ginawa. Ayan siya. Yan yung pinalitan natin. Yan. Tapos yan yung mga kapasitor na yan. Tininang natin. Yan. Yan ang kapasitor na yan. Pinalitan natin din yan. Yung isa pinalitan din. Yun. 3 kapasitor dyan ang pinalitan natin. Pero okay na yan kabayan. Tumutunog na yan. Yan siya. Ano na yan. Salamat po kabayan sa walang sawang pagpanonood.